Ayan, nilagay ko muna yung shield na yan guys. Yan. Hindi inconvenient sa driver yung ganitong biyak-biyak ang delivery appointment. Hindi magandang setup. Alright guys, wala, mamaya pa talaga. Kasi hindi talaga sila guys, good morning. Good morning kamo na lang kasi makakatamat. Masarap kasi matulog eh. Okay, inalarm ko yung cellphone ko ng 11:45. Ito na. Magano, tara na. Baka mamaya malit pa tayo pag multahan pa tayo eh. Ayun na, maabot tayo ng sleeper berth ng 4 hours and 57 minutes bago magsimula. Nighttime delivery guys. Para malaman nyo rin kung paano ba ang trabaho naming mga truck driver kapag mag-deliver kami ng gabi. Please makita nyo, diba? Yes! Disturbo sa pagtulog. They are very strict. Morning. There you go. Guys, pag-check-in na tayo dito sa guard. Tapos pupunta pa ulit tayo doon sa opisina nila para dito yung mga flat. Siya nga pala guys, in-email sa akin yung dispatch ko na yung ating yung aking load information para sa susunod nating gagawin. Pag natapos nating mag-deliver, meron na tayo agad-agad reload. Magpipick up tayo. Yes! Tapos ito, 3 delivery ito. So ito ngayon, isa 11:55 ngayon. Mamaya yung pangalawa yata, alas 4 yata yung pangalawa ko. Tapos yung pangatlo bukas pa ng alas 8. Ayan, alas 8 bukas. Ayan guys, 1,089.5 kilometer na si Cordapia. Yes! Marami na ring saya at lungkot ang ibinigay sa akin ni Cordapia sa tinakbo niyang 1,089 or 1 million kilometer. Hopefully umabot ng 2 million yan, para kung magkano man yung kinita sa 1 million mula ngayon, since bayad na yung truck, yun sana ang papasok sa akin. Lul, hopefully you never know. Yes! Tara guys, buksan ko na nga lang ito. Total dito na rin naman tayo.
Kunin natin mamaya yun. Huwag natin kalimutan. Good morning. Good morning. Time, sign in here. No, that's okay. Well- That's not for you. Huh. You can go to door 342, please. Open and back in there. Do you have email address? Can I send you 2 pages and print? For printing? Yeah. Sure. Here you go. What is that? Email address. Oh, your name. Yes. Okay, so okay. E K. AKSHTA. You know what? I'm just gonna print it here and type it here. Is that okay to you? Yeah, that's okay. Okay. It is better, right? So that I won't make mistake. Yeah, that's okay. There you go. There. Type it in there. Hello, how are you? How are you? Good, good. Oh, You're so nice. Yeah, I am so nice, thank you. thank you. Just hit the send button there. Hello, Jagan. Yes, that's my email address, and it is gonna take some time because Yeah, it's okay. So when you call and then you can print it. Then you So can collect it. okay, I will send it now, making sure you sure it's your email. Okay. Yes. Right there. Okay. All right. So I'll go there. Okay. So it's sent. Okay. Yes. Thank you so much. I'll keep this. Okay. Yeah, that's your copy. Okay. 342. Yeah. Oh, bait sila rito. Mag-iusap ka lang. Ini-email sa akin eh. Tulad nga sinasabi ko, wala kasi akong printer, pero marami naman tayong may mga paraan naman. Mag-iusap ka. Kaya ko naman yung printer. Natin afford naman natin ang printer kasi may reason ako para may pa-reimburse ko sa kanila yung bayad ko sa printer. Alright guys, tara sa number 342. Back tayo ron. After dito, after natin mag-back, balik tayo. Balik tulog tayo, balik tulog. Oh, bait sila sa lugar na to. Wala akong masabi. Yan, sa kabila tayo. Galing tayo doon. Gonna make sure natin tama. 342 yun. Kapag-park muna tayo. Ayan, magabang na lang ulit ako. Balik muna ako sa tulugan guys. Ay, matulog ulit tayo. Antayin nating matapo yan. So ang oras pa lang ngayon 12:18 guys kung nakikita natin. At ang oras ng delivery appointment ko sa pangalawa is 4:30 AM. Ayan, mamaya. So magpa-alarm na ako rito ng alas 4. Mula dito hanggang doon sa pangalawa nating dideliveran is wala pang 1 kilometro. Kahit pagkapangin ko ulit tong truck ko, doon na ako. Ayan, tuwag muna tayo mga lodi. Tatawagan na lang ako nito pag natapos ito. Ayan. Pero magpa-alarm na rin ako. Yes.
4 na. Nakatulog ako. Sarap matulog. Yeah. Alright guys. Oh, kanina pa pala ako tinatawagan ng mga to. Hindi ko narinig, nakatulog ako. Tara guys. Okay, punong-puno pa. Meron pa tayong i-deliver. Morning. What's your room? 232 I guess. 323? Yeah, no. Yeah, that one. Yeah. Master? Yes. Sorry, I fall asleep. No problem. This is mine. That's it. Yeah. Did you ask for a... Oh yes, yes. She printed me. Yeah. That's the one. Thank you. Just 2 pages. It's Yeah, okay. that's right. Oh yeah. Thank you very much, my friend. Yes! Alright guys. Tapos na tayo. Ang bait talaga nila. Print na nila pati yung case manifest ko. Pag natapos na tayo dito, diretso na tayo sa susunod na pick up natin. Okay, temperature 0.4. Okay. Ayan o. Ace manifest ko pag tawid natin. Yan. Tapos dito rin yung load information na binigay sa akin. Alam muna. So susunod nating dideliveran guys, 1.1 miles lang oh. Malapit lang, tara. Alright guys, done tayo dito sa gate nila. Hi! Alright. Naantok siya. Tara guys. Maluwang kasi dito na street guys dito na pwedeng anuhan pagparkingan, kaya pagkatapos natin mag-deliver babalik ako rito at magparking tayo ulit dyan kasi mamayang alas 8 pa ng gabi ang huli nating delivery. Biyak-biyak. Yes, yan. Dito na tayo sa 22 Avenue on the left. dideliveran natin. Pangalawa. Tandaan lang. Oh, bukas na. Lakas yung sensor nila. Malayo pa lang, nagbubukas na.
schedule na binigay sa akin ng dispatch ko. Bakit parang wala namang mga truck dito? Sabi niya 4:20 ng madaling araw yung pangalawa nating deliver. Pero bakit walang mga truck? Parang tahimik. Malaman natin. Pasok ako sa loob. Diyos. Tara guys, parang duda ako talaga na ngayong oras ang schedule ng delivery ko 4:30 AM o 4:30 PM yung dapat, pero ang isinulat 4:30 AM check-in pa rin tayo guys ha. Class 1 drivers now hiring. Ayan, senior resume, busy recruiting at showbiz.com. Good morning. May delivery po ko. Frozen food. Sige po. Ayan, nilagay ko muna yung shield na yan guys. Yan. Alright guys, wala, mamaya pa talaga kasi hindi talaga sila nagbubukas. Mali yung binigay nila sa akin, pero tama yung nandun sa taas, hindi niya binura. Kaya tuloy na lito ako kung PM ba o AM. So anyway, mag-park muna tayo sa labas. Hindi pwede dito kasi magmumulta. Bawal mag-park dito. Please drive to highlighted route. So punta ulit ako doon sa pinagparkan ko, doon sa gilid ng Walmart. Yes! Malapit lang naman dito yun 1 mile lang. Kulang 2 kilometro. Alright guys, dito na tayo. Line up na lang muna tayo dito sa gilid na to. Balik na lang tayo ulit mamaya. Ay, mga truck naman dito. Balik tayo tulog, balik tulog guys. Yeah! Ito pa sleeper. Alright. Guys, yan, morning. Good morning. Babalikan lang kay tracker yan. Magigising ko lang. At magkape muna tayo. Anong oras pa lang ba? Alas 9 na guys, alas 9 na. Yan o, alas 9. At 4:30 pa yung appointment natin, kaya mahaba pa yung panahon. Wala akong ibang gagawin. Hindi naman ako naka-schedule na magbuhat ngayon. Maglalakad lang siguro kung mamaya konti dyan. Mga 15 minutes. Tapos pahinga. Enjoy natin yung time natin naman na rest day, kasi hindi ako mag-exercise ngayon kasi tapos yung
4 straight na ano ko na exercise ko. Natapos yung 4 na exercise, after 4 days exercise off, rest day yun, tapos another 4 days ulit, magsisimula ulit ako bukas. Ganon yung routine ko. Yan. Pag may pagkakataon lang, pero kung wala naman, huwag mo pwede pilitin, mas priority mo pa rin naman yung yung trabaho mo. Pero kung sakali man, saglitang exercise lang guys, 30 minutes, 15 minutes, napakarami na yan. Kayang-kaya natin yan sa sa maghapon natin ginagawa sa trucking. Hindi reason yung masabihin natin, ay busy kasi ako sa pag-drive. Pag ko na, pagod na ako. Pag tapos ko mag-drive, pagod na ako. Hindi yun. Kasi kapag inisip mo talaga, plinano mo bukas anong gagawin ko. Mag-deliver ako bukas. Ayun, mag-deliver ako bukas, no? Mag-deliver ako bukas habang ina-unload ako. Napakahaba yung pag-unload nila guys na 1 hour. Kasi yung mga yan, hindi naman talaga umaabot ng mga 15 minutes. Isang oras, minimum isang oras yun. Sa loob ng 1 hour mo, yung 30 minutes, napakaano na yun para mag-exercise. Paglakad ka lang sa yard nila, pwede na yun. Yung mga iba na tumataba, lumalaki, ang nangyayari sa kanila, ang katwiran nila, kasi busy sila, pagod sila, hindi yun. Ang para sa akin, ang katwiran na yung katamaran yun. Masakit pero totoo yun guys. Yung mga, ang reason wala daw panahon dahil sa tracking. Hindi, katamaran yun. Bakit naman ang lakay tracker? Kahit paano naman na isa-sacrifice natin yung time para mag-exercise. Nakita nyo naman, may dumbbell ako dyan, pero yung dumbbell ko na yan, hindi basta display yan, ginagamit ko talaga yan. Kasi yung nasa utak ko, hindi ako mapakali kapag hindi ko nagawa yung exercise ko na naka-schedule ngayong araw na ito. But anyway, enough na po yan. Yun lang ang masabi ko, at mabigyan ko kayo ng motivation na hindi porket ikaw ay truck driver, more on nakaupo tayo pagdadrive. Kasi ang trabaho ng truck driver parang nasa opisina, sedentary tayo. Yun yung tinatawag na more on sitting ang trabaho. Tapos kakain ka and then tutulog. Nasaan yung movement doon? Wala. Kahit pa sabihin natin yung mga nagpa-flat deck dyan, hindi naman sila yung totoong papakahirap kasi may naglo-load. Yung magta-tarp, oo, naglo-load. Pero magkano lang naman yung mga secure meat, hindi ka nga pagpapawisan tulad ng ginagawa kong pag-exercise din na pagpapawisan ka talaga na you have to force yourself to sweat. Kasi kapag pinagpapawisan ka, yung heart rate mo is nag-elevated yan. It means nagbaburn ka ng calorie, at the same time you are gaining stronger because you are training, you are exercising. Okay, magagalit yun. Ang masasabi ko lang, katamaran lang talaga. Yung mga ang katwiran ay walang panahon. But anyway, kung yun ang gusto nyo, wala na akong magagawa yun. Basta para sa akin, I just doing what I'm happy to do. Yan, masaya ako sa ginagawa ko. At kung nakikita nyo at gusto nyong gayahin, go ahead guys. At least kahit paano, kung galing sa akin yung motivation nyo, inspiration nyo, at sinasabi nyo kaya nila kay tracker, kaya ko rin, then I am proud to myself. I'm grateful. At least kahit paano, sa pinapakita ko, nakatulong ako. Alright guys, kape tayo. Alright guys, tara, kain tayo. Mag-almusal na tayo. Anong oras na rin naman. Pagkain natin yung baon kong pansit, ubusin ko na to kasi baka mamaya mapanis pa. Tsaka yung embutido. Guys, kain. Habang nag-aantay tayo ng oras ng delivery natin, maya maya konti. Guys, kain tayo. Ayan. So, yan, nagluluto ko ng yung baboy. Pinapakulong ko, slow cook lang. Wala naman akong ginagawa habang nanonood ng Netflix. Ito, kain tayo. Pork chop. Malaking tipak ng pork chop guys, oh.
Pork chop lang. Ano lang tayo sa carbs muna ngayon. Kasi hindi tayo magbubuhat. Kain tayo. Pag nakita nyo yung ganyan sa Volvo, ibig sabihin maglulubat na siya. Kailangan kong i-start yung truck. Kasi nga nagluluto tayo, oh. Kain. Sarap nito. Toyo lang, oh. Pinakulo ko lang siya ng tamang kulo lang. Tapos bigyan ko lang siya ng toyo. Pero nung ipinakulo ko, lagyan ko na siya ng ground pepper. Tapos ko kumain ito, maglakad muna ako 15 minutes. Alright guys, yan. Magbabalik tayo. Dito na tayo sa pangalawang delivery. 4:14. Appointment natin dito is 4:30. Sakto. May allowance tayo for 15 minutes. Automatic yan, accommodate na nila ako agad kasi eksaktong-sakto ako sa oras. Hindi na tayo mag-aantay dito. Oh, kita mo bukas na agad. Kasi malayo pa appointment mo, malalabasin ka. So, diba kagabi galing na tayo rito, lumabas lang ako kasi ayaw nila yung dyan, malalabasin ka kaya wala ring saysay. Punta ka na lang sa labas ng maaga-aga, matulog para di ka na nila katukin para lumabas pa ulit. Guys, pag muna tayo rito at mag-check-in lang ako, no? Bigyan ako ng mga yan ng door. Matik na yan. Alright guys, yan. Door 303 daw. 303, ayan o. Napakaluwang na to na warehouse guys. Luwang ito, ang ganda pa. Itabi ko ito kasi baka masagasaan ko. Tapos ilagay natin mamaya. Yan. Parang matutumba yung isa. Sana hindi naman. Sana wala tayong damage sa loob guys. Parang nag-lean yung yung isang paleta.
Iniwasan ko kasi may sampa itong gulong ko rito guys eh. Mahirap kasi kapag ganyan, gawa nga ng ma-disalign yung truck, yung ano ng steer tire. Tapos lagay natin to. Okay, green. Abang-abang lang ulit tayo guys. Tapos punta tayo sa pangalawang third and last delivery natin. Alright guys. Alright guys, tapos na tayo. Bilis. Wala pang 40 minutes nandito na ilabas na nila. Ayan o. Ilang minutes lang to? 38 minutes lang oh. Oh, yun. Alright guys, yan inayos nila. Isang paleta. Parang isang paleta lang yung kinuha eh. Nangyari dito, pati hirap na ano. Tinamaan yata nila oh. Tinamaan. Kaya mahirap. Nasa patag naman tayo, posible yan. Patag naman. Sabi ko na nga ba, tumatama lang talaga yung ano doon sa gilid na yun eh. Tinamaan nila eh. But guys, yan. Ano, receive na nila. Meron ng green, red. Tara. Malapit lang dito yun guys. Hala pang 2 kilometro yun. Ratin na natin, ratin ko. Alright guys, we almost there. Dito na tayo sa pangatlong delivery natin. Ang bilis dumili mo. Arriving at 5016 272 Street on the left. Okay. Check-in agad ako tapos para mabigyan ako ng ng door. Tatawid din ako ngayong gabi guys. Tatawid lang ako. Matulog tayo sa malapit sa truck stop dun sa Amerika na. Okay. Mag-check-in ito. Tulog tayo.
Alright guys, ayan, nabigyan ako agad ng ng door between 159 to 166. Mimili na lang tayo dyan kung saan door. Ayun, between 163 and 164. Diyan tayo papasok. Yan, sa dalawa, kahit saan dyan. 163, 164. Okay guys, mag-aantay na lang ulit ako dito hanggang sa mag-red at saka green light. Okay guys, yan, nakuha ko na yung papel. Ayan, sign nila. Empty na tayo. Okay, so tapos na tayo sa ating obligasyon ngayon. Saan na ba yung mga iba? Sama-samahin ko itong mga papel nito para sa ganun hindi ako malito kung saan trip envelope sila dapat. Okay, so since tapos na tayo, madilim na rin, pero sisikapin ko, tatawid tayo ng border ngayon. Pupunta ako ng Amerika. Nasaan na ba yung papel ng ibinigay sa akin na ng dispatch ko, Ace Manifest, yung empty Ace Manifest ko. Ayan guys, pagtawid natin, empty, kunin ko lang yung aking passport, lalarga na tayo. Ayan, alis na tayo. Magdadrive ako ngayon hanggang sa kung saan ako mabuti ng antok, kasi bukas pa naman yung pick up ko ng mga bandang alas 5. Pero tatawid na ako ngayon kasi baka mamaya bukas maging busy. So kapag kita-kita na lang tayo sa Amerika na naman guys. Kumbaga sa itong binibigay nila sa akin, paikot-ikot lang ako. Canada, balik to Amerika. Canada, balik to Amerika. Kumbaga Oregon, Calgary, Vancouver, Oregon, Calgary, Vancouver. Para pag ganun-ganun lang ako. Maganda din naman kasi ito kasi maganda yung bayad. US dollar. But anyway guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo, putulin ko na to. Lalarga na tayo. Thank you for watching. Ingat lagi. Love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.